Here are the ingredients of our another budget recipe, quick and easy ala Tokyo side dish. Gagamit tayo ng butter as panggisa. So kung anong prefer nyo dami ng butter, okay lang din naman. I-melt lang natin tong butter, then pwede na natin ilagay ang toge. Inuna natin ang toge dahil mas matagal itong maluto. Lagyan natin ng pepper pang timpla. Huwag natin i-overcook guys yung toge natin. Half cook lang, din ilagay na natin ang white onion. Okay na to, isunod na natin ang white onion. Ang white onion, konting luto lang din para mas masarap kasi ito kapag crunchy. Pwede na natin ilagay ang ating repolyo. Mabilis lang maluto ang repolyo kaya ihuli natin ito. So, lagay na natin ang repolyo. Konting init lang dito sa repolyo. Pwede na itong iserve. Ayan, luto na ang ating side dish. Pwede nyo rin ito samahan ng carrots and bell pepper. Pero dahil budget recipe tayo, masarap na itong 5 ingredients natin. Dahil side dish lang yung prepare natin, samahan natin siya ng main ulam. So, nag-fried ako ng pork. So, ito na guys, ang aming ulam. Happy eating! Yeah.